Uh, Alright, sa inyo mga chikoy, welcome back sa panibagong video. Ngayon ay dahil 90 subs special tayo, nagawa ko ng sarili ko DIY play button. So ito yung DIY play button kong ginawa, no? So naglagay po ng message, so babasahin ko. Congrats subs PH for 90 subscribers. Here is your play button. Keep up the good work. So, papakita ko. Black. Manag-text na sila. Weh! Ba't kaya naman narinig ako? So, papakita ko na lang, no? So, ito. So, ito yung ginawa kong play button. So, papakita sa inyo yung ano. Yan. So, yun yung play button, no? Gawang cardboard lang yan. So, nakita nyo naman yung play button ko. Yung ginawa ko. So, mag-leave lang kayo ng comment kung nagustuhan nyo ba yung play button. Mag-leave lang kayo ng like. Tsaka comment kung nagustuhan nyo ba yung play button kong ginawa. So, ano yung kauna-unahan ko play button. So, magagawa pa ako niyan kapag 100 sub na ako. Mas lalo ko pang gagandahan. So, promise. So, don't forget, kung nagustuhan niyo po yung video, don't forget to like, comment, share, at subscribe. So, yun na yung mga sasabihin ko. So, alright mga bopa.